Okay, kaya yan. Gwapo. Oops. Tapos na po tayo nag-vlog ng kulay yellow. Alright! Ako po bumulit kay Ate Shilo, Madronyo. Vlogger, what's up mga kaigan? Mga katuro pala, kamali ako. Edit mo na lang yan, kaya. Mamaya tayo ng balls. Maliligo tayo. Maliligo kami mamaya ng balls. Ang sarap maligo. Mga power pala. Mga katuro. Oh. 1, 2. Oh, yun na. Bubo ka naman. Picture mo ako. Pinindot ko lang yun. Game. 1, 2, 3. O, isa pa. What the fuck? Ito lang pushon. What's up mga katoro? Kami na ngayon ng mga videographer kasi may sumama si Ate Shelo eh. Makakasama po namin si Conlinson at si GR. Mga dating ulit. Paul, nakita ko ang good ng bike niyo, yung sprocket nyo. What's up mga katuro? Dito po tayo sa may Binalunan sa simbahan. Yepi! Laksakan! Ang gwapo talaga ni Janerico pag tumingin ka. Nungo ka. Lululul. Kapit na mga 0 inches na lang po. Nandito na ako. Ito po mga kahiga ay mga katuro ang 0 inches. Kita nyo na po. Kami lang po nakakakita niyan. Sarado. Kala ko linggo. Basta yung ito, nakatutuan. Tapos maglakad ka. Gets mo. Video na siya. Nainggit ako. So weird. Nakatingin yan magmumuro. Pero hindi nakikita sa Video. Cut. Stop na. Lol. Uy, tama na. Enjoy mo na. Magbablog pa tayo. Oh. Live to, live. Tama. Live. Nagmumukha tayong tanga. Kaya naman. Ito si Kyle. May sunlight ba? Diyan, tignan mo nga kung may sunlight. Sunlight ba ang tawag nun? Sunrise. Sunrise. Oh, yun na sunlight. Meron naman yun eh. Meron? Meron. Ang gwapo ko. Malaki. Malaki ang ulo. Ang laki. Woo! Ito po, ako po yung pumalit kay Ate Shilo Madronyo. Ito po si Paco Butingting. Ito si Eric Baho. Gubat pa. Pinaroon ang galing. Kaya ko kayang ilusot yan. Saan? Sa gitna? Kayang kaya? Ha? Pwede. Brum brum, brum brum, ma'am, pipi, ba? Jar. Gawa tayo jar. Tapos ang laki. Super itong laki yung ubra. Sabi ang laki. Tama na. Sama. Sama Si yung... Madam, nagbabasa ng libro. Si Madam Mayong. Gano? Bag. Bro. Ano ko bro? Di mo kasi... Kaya kasi nakikinig jar eh. Kung ako'y ang asawa. Meron na. Sana pag bibidyo po kami, sana po i-like nyo po. Magmamakawa po kami. Sige na. Mga kaduro. Mama. Ito po si Jan. Hindi mo nung yan sa mukha niya. Siyempre, nagmamakawa. Full screen yung mukha niya sa call. Lalo pag sa cellphone niya, matutupo-tupo. Sorry ko. Bago pa niya ng practice, ano pa yan doon? Sige, sige. Pagpapaliwad kami ng droning
X-Battalion. Oh, XB mukhang tanga. Inutil pa siya. Madali lang matutunan na makupasin. Madali lang ba matutunan yung pupulipad ng drone? Ako yung sino? Hindi, nakabidyo to. Guys, kami ang drone. Ang takbo ng drone, pag ginanito mo, gaganon yung drone. Pag ginanito mo, gaganon yung drone. Pag pinorward mo, forward yung drone. Pag binak mo, babak yung drone. O pag binitawan mo, i-stop siya doon. Kailangan lahat ng takbo ng drone, nasa likod ka lang ng drone, huwag kang malilito. Ito, yung taas, tataas yung drone. Bababa. Ito, bababa yung drone. Papandar ka ng drone, sabay mong ibaba yung dalawang stick. 1, 2, 3, go! Dahan-dahan lang. Sige, tama pa. Yung camera ng drone nakaputok doon. Dahan-dahan lang, tanga ka. Ganyan lang oh. Oh. Kung inatras, i-stop yung motor, babagsak. Kaya ang gagawin mo, bababa mo lang ganyan oh. Dahan-dahan. Pero wait lang, ako nakakawak. Hindi ka po. Gabi, muntik lang nabunggo doon oh. Ikaw rin. Alam mo na yun ah. Oh, dito. Oo. Dahan-dahan lang dito. Oo, dahan-dahan lang. Lahat ng kuwan, dahan-dahan. Dahan-dahan. Walang bigla-bigla. Ikatagwa mo. Nakakabarito na dyan. Tapos dahan-dahan mong yakyat. Lanlan lang. Sige lang yun, sige lang. Dyan muna. Forward. Forward pa niyan. Gago. Backward. Stop. Left. Right. Alam ko na. Backward. Forward. Tapos Jar, harap mo yung camera sa ating Jar. Malilito ka doon. Ay, may malilito. Yung likod lang ng drone yung nakaharap sa'yo. Punta mo sa atin. Dandan lang. Ayusin mo yung drone. Tama konti. Baba. Kunti lang. Baba. Dandan lang. Baba. Sige ah. Pag bumaba na, Bitawan mo na. Baba. Diretso baba. Success. Sige. Nakakaburito mga turo. Taloy mo. Lakad ka. Itaas mo na. Dalawang kamay nga. Ayan. Ako, talakan ko. Teka lang, talakan ko. Oh! What? What the fuck? Nalubat, wala na. Nalubat? Ha? Nalubat na tayo. Saan bumababa? Mga katuro, nalubat yung drone. Buti na salo ni Jan. Eric, tagapagtanggol. Uy! Pero kapag hindi lumat yun, gagawin ko yun. Oo, yun. Wag na. Huwag na. Tugs. Thank you sa panonood. Yay! Kamusta ang magpapalipad ng drone kanina? Ayos lang. Ayos sa akin. Ayos lang yan sa tingin mo. Ayos sa akin, ayos. Kasi nakuha ko na rin. Oo, nakapagpalipad ka na rin sa wakas. Ikaw, naban ako. Hindi ko nga in-expect yun na ako, nababagsak. Jar! Nakabigyan na! Largo tilo! Buba ka naman! One lang nga sinabi mo. 1, 2, 3, sabi na. Pansin mo ba na parang niloloko na tayo? Ng mundong sobrang talino, binubobo na tayo. Pinapaikot na ng pera ang lahat ng tao. Mga networking na ang lakas manggago. Dinadaan tayo sa marketing na pa kape-kape hanggang
sweldo ng isang buwan. Yung pera mo ay doble na, walang ganon, walang instant. Kaya sorry ka, tayo kasing mga Pinoy masyadong mahilig sa easy money. Baka nakakalimot ka, di tayo si Manny. Maigsi lang ang buhay, matuto tayo. Kayo magsikap.